So, yun nga, alam ko marami na sa inyo nakakita, no? Medyo lumabas na ang ninong nyo sa Kong TV. Jerome, lagay mo nga dito, no? Baka sabihin, nangungulo na naman tayo eh. Panoorin nyo saglit. Ninong Rai in the house. Ninong Rai in the house, dudot lang outside the house. Oh, tama na yun. Okay na yun. Okay na yun. Okay na yun. So, pagpunta namin doon, tsaka nyo na malalaman kung bakit kami pumunta doon, di ba? Pero nung pumunta kami doon, syempre, namit namin ang buong Team Payaman. And si Boss Keng pala, matagal na palang nagme-message sa page, pero tangina, hindi namin nabasa. Kasi hindi namin alam na si Boss Keng pala ay merong tunay na pangalan. Meron pala siyang pangalan tao. Akala namin Boss Keng lang eh. Hindi pala, 'di ba? So, medyo na-miss namin yung message niya. Nag-message siya sa amin kasi gusto niyang ipatikim sa amin 'to. Yan. Ang Payaman sauce, 'di ba? Ang official hot sauce ng Team Payaman. Etong hot sauce na to, matagal na namin alam to. Si Ian na nagsabi sa amin na tikman namin to. Pero parang ang hirap humanap. Parang laging ubos, ewan ko. So, nga, dahil nga napunta kami doon, nabigyan kami ng access. Nabigyan kami ng supplies na ibang tao hindi makakuha. So, ang usapan namin is, subukan ko lang kung pwede kong gamitin sa kung ano-anong klaseng putahe, di ba? And, andito na tayo ngayon. So, banantay natin. Okay, so ang unang-unang paggagamitan natin ng Payaman sauce ay syempre, parang ang pinaka-obvious, ribs pare. At ang ribs natin ay, since hindi naman tayo mga pitmasters dito, pakukuloan natin. Pasensya na kung medyo nakaka-offend tong ginagawa ko para sa iba, pero practical lang tayo. Sa ating kumukulong tubig na mayroong ribs, syempre maglalagay tayo ng sado nyo na yan. Asin. Amintang buo. Ay, buto-buto pare. Ba't natawa ka? Baka pumutok. Baka pumutok, no? Pag nainitan eh. Alam mo ba to? Tangina, mabait itong isan to, hindi alam. Nga, Laurel na may buto-buto. Puta, di pa na. Lulutuin lang natin to under pressure for, depende talaga ulitin ko sa pressure cooker nyo, pero sa pressure cooker ko, around 15 minutes. Dahil Payaman sauce nga ang gagamitin natin sa ating Payaman ribs, gawa tayo ng Payaman barbecue sauce, di ba? Unahin natin syempre, oil of your choice, pare, and my choice is chicken oil. Habang di pa siya masyado mainit, lagyan natin ng bawang. Medyo marami kasi masarap. Lulutuin lang natin to hanggang medyo mag-brown ng konti. Huwag masyado, saktuhan lang. Actually, hindi mo pala pagbabrownin, lulutuin mo lang. Mga 2 seconds bago masunog ang inyong bawang, maglagay tayo na isang bote ng Payaman spicy barbecue sauce, pare. 1. Keeping up with the Payaman team, no? Maglagay tayo ng tequila. Putang ina mo, Gago, wala pala stopper yun. Hindi, okay lang yun. Gano'n naman talaga dapat karami. Tapos mirin, wala ring stopper. Tapos para sa asim, lagyan lang natin ng konting balsamic vinegar. Oh, tangina, payaman na payaman, no? Dati, sukang paumbong lang tayo eh. Dahil payaman nga tayo, lalagay tayo ng asukal galing Kamalig Albay, Philippines. Konting dark soy sauce na may takip ng Coca-Cola kasi nawala. Yan. Tapos syempre, konting patis. Ngayon, pakukuluin lang natin siya at tutunawin lang yung asukal. Kapag natunaw na yung asukal, okay na yan. Na naman tayo ibang kailangan ng gawin yan. I-adjust nyo na lang yung sarsa sa consistency hinahanap nyo. Kung ano yung hinahanap nyo, di ko alam. Kayo naghahanap nyan eh. So, ang ating ribs ay mainit. Ito siya, oh. Tayo na yung sabaw na yan, no? Sinigang mix na lang, pare. Diba? Okay, so ito ang ating ribs. Medyo malambot-lambot na siya. Hindi natin aabutin yung sinasabi nilang fall off the bone. Kasi pangit yun eh. Alam mo yun? So sabaw na to, huwag yung tatapon. Pwede kayo magsopas dyan o kaya paligo nyo sa kapatid nyo. Ang ating sauce ay ready na rin. Diba? So ang kailangan na lang natin gawin ngayon ay magpahid. Pag ako nagsabi ng pahid, parang bastos. Gano'n niya pag ginahawa ko muna. So magkapahid nga tayo. Ayan. Kung mapapansin nyo, medyo malabnaw ang ating sauce. May dahilan doon. Kasi nagkamali ako. Hindi. Ang dahilan niyan is pakakapitin pa kasi natin yan. Diba? Meron tayo ditong blow torch. At i-blow torch natin to. Basically, ang ginagawa natin dito ay sinusunog natin yung asukal. Kinakaramelize natin. Putang ina mo. Kinakaramelize natin para kumapit siya dun sa karne. Hinay lang ng konti kasi baka masunog yung bawang na nilagay natin. Tulad nun, boom, uling, tangina mo. Tapos kapag natuyo na yun, lagay lang uli. Oh, sorry.
Pahid lang ng pahid, tapos torch lang ng torch. At kung ang pangalan mo ay Luna at isa kang aso, lumayo-layo ka muna kasi putang ina mo nakakuha ka na ng isang buong ribs kanina, di ba? Gawin nyo lang ng paulit-ulit hanggang mainis na kayo kasi paulit-ulit. Hindi ko na-record lahat. Siyempre, no, pati yung likod, tinira natin. Okay na yan, putang ina yan. Okay, so dahil napakapita na natin ng sarsa ang ating ribs, kailangan ngayon natin silang lagyan ng smoky flavor. At nandito naman ang ating bricks. Gagawa tayo ng makeshift smoker. Nagsimula na tayo. Nagpabaga na tayo. Kita ba nila yung baga? Kita ba? Kita ba? Yan, yung agap. Kita niyan. So, tulad ng ginawa natin dati, nag-smoke tayo ng salmon. Salmon lang ini-smoke ni Ninong. Pwede na! Lagyan nyo lang ng, pwede barbecue stick, ilagay nyo dito. Kasi hindi naman to masusunog, di ba? Pero wala kaming barbecue stick, ito na meron kami. Dahil kulang ang bricks namin, hindi kami makagawa ng isa pang layer. Latag na lang kami ng aluminum foil. Okay lang naman yun. Kahit yung top layer lang ang mausukan. Kasi, wala eh. Itong ating ribs, lalagay natin dyan. At kung pangalan mo ay Luna at isa kang aso, lumayo-layo ka. Kain na mo ha. Pakita mo, nag-aabang oh. Nakaisa ka na kanina ha. At tatakpan lang natin siya hanggang magreklamo mga kapitbahay. So, habang nag-i-smoke ang ating ribs, sana all, di ba? Muna na natin ang ating susunod na dish, which is, yan. Sugpo. So, una natin kailangan gawin is, yung gustong-gusto mo, tuhugin. Yan. Tuhugin lang natin ng ganyan para lang mapanatiling una. Yan. Para lang pag diluto natin, hindi kumulot. Pag natuhog at naunat mo na, dapat tuhugin at unatin, pwede na tayong simula sa sauce, di ba? At syempre, gagamit tayo dito ng Payaman barbecue sauce. Syempre, pare, di ba? Initin na muna natin ang ating wok. Oil of your choice. And my choice is, alam niyo na yan? Tayo na paulit-ulit. Hintayin nyo lang uminit na mainit, yung galit na galit talaga. Tulad nung first time mo umuwi ng lasing. Yan, yung ganun kagalit yung magulang mo. Hintayin mo maging ganun. Tapos, tsaka natin sasalang ang hipon. Tatay ko, unang beses ako umuwi lasing. Okay, pag ganyan nakagalit, lagay nyo na sabay-sabay yung ano nyo, sugpo nyo. Kailangan natin mangyari dito is magkaroon siya ng konting tusta sa balat kasi yun yung magbibigay ng parang, paano ko ba sasabihin to? Parang inihaw na hipon, na sugpo, flavor sa ating dish and masarap yun eh, di ba? Yung sinasabi ko, kaya yung parang namumutit na susunog na, yan yung sinasabi kong parang inihaw na sugpo na flavor. Yan, naamoy ko na nga. Kayo, hindi. Nakuha nyo na yun, pwede nyo hinaan ng konti ang apoy nyo. Pwede na nating simulang buuin ang ating sauce. Siyempre, gamit ang ating Payaman barbecue sauce. Dahil payaman tayo, hindi natin lalagyan niya ng tubig tapos kakalugin. Hindi natin gagawin yun. Kuha tayo ng merong konting laman. Tapos palalagyan natin ng crispy garlic. No? Yung crispy garlic natin na yan, hindi na siya mananatiling crispy kasi ilalagay na natin sa sarsa. Which is okay lang. Kasi isa to sa magbibigay ng katawan sa sauce natin. Gusto mo yun, di ba? Katawan. Next na ilalagay natin ay, ang haba eh, The Singleton Single Malt Scotch Whiskey Daptown. Sa alam ko, mahal daw ito eh. Yun, nice. Diba? Yan, totoo. Yan. Boom. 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 Tangina mo. Tapos lagyan natin ng isang piraso cinnamon stick lang para lang medyo magkaroon ng lasang cinnamon. Wow, pretzels. Pretzel ang puta. Choco-choco yan, gago. Choco. Asukal, uli, galing Kamalig Albay. Siyempre, tis pa. Tapos lang. Lagyan lang natin siya ng konting tubig. Konti lang. Op. May isang swimming pool lang. Yan. Tuluyin natin ng konti, takpan. Para yung steam ang magluluto mismo dun sa ating supon. No? So, balikan natin maya-maya pag umuwi na yung kasama namin dito. Baka manghingi eh. After mga 5, 10 minutes siguro, di ko alam. Ayan na ang ating sugpo. So at this point, luto na siya. Kung gusto mo pang palabutin yung sarsa, I suggest tanggalin mo yung sugpo and
lutuin mo further yung sauce para lang hindi ma-overcook yung sugpo, di ba? Sayang naman. Dahil luto na ang ating sugpo and ang ating ribs ay nasa smoker, ang ating huling lulutuin ay wings na merong parang paano ko pa sasabihin to? Payaman buffalo sauce? Maybe siguro. Hindi ko alam. Bahala na. So magsisimula ang ating wings sa... Simula tayo sa asin, siyempre. Paminta. May peppermill na tayo ngayon. No? Mas matrabaho pa pala itong lintik na peppermill na to. Tapos garlic powder, unbranded. Optional, pero kung gusto nyo, chicken powder. Ninong, ba't ka naglalagay ng chicken powder sa chicken? Masarap. Kung wala kayong chicken powder, pwede magtutunaw lang kayo ng cubes. Ganyan. Goods yun. Tapos, mag-iitlog ba tayo? Hindi na. Hindi, mayaman tayo. Mag-itlog tayo. Tapos lamutakin nyo lang. Parang lamutak lang na ano. Na gusto mo. Yung lamutak na may lambing. Hindi yung lamutak na may gigil. Yan, okay na yan. Tapos, pwede nyo siyang ibabad for 1 hour to 8 days. Mili na lang kayo kung alin doon. Pwede wag nyo ng babaran. Bahala kayo. Habang hinahanda nyo ang breading. So, sa ating breading, meron tayo ditong harina. And maglalagay tayo ng cornstarch. Ang ratio, anywhere from 50-50 to 70-30. Bahala na kayo. Wala naman masyadong problema dyan. Lagyan lang natin ng paminta. Chicken powder kaysa asin, no? Chicken powder na lang. And MSG, pare. Bakit message? Ano ba message? MSG. Konti lang. Yan. Kung ayaw niyong gumamit niyan, kayo mataranta. Pwede kayong pumikit na lang. Wag! Ano lang natin? Ninong, hindi ako gumagamit ng MSG. Kasi yan ay mapanghanib sa kalusugan. Pero tangina, lakas mag-McDo, lakas mag-ketchup, lakas mag-chichirya. Lakas mag-Yossi. Wala kinalaman. Wala namang MSG yung Yossi. Yossi ang puta. So, pwede natin ilagay ito dito. Masabaw ba? Kung di naman masabaw, buhos yun na. Yan, tapos toss nyo lang. Wala ang problema dyan. Sa isang kawali, meron tayo ditong mantika. Medyo malalim-lalim kasi mag-deep fry tayo, di ba? Pag mainit ng mantika nyo, salang nyo na yung manok. Kaya ba? Oh, yan. Okay na naman. Salang nyo isa-isa, or dala-dalawa, or tatlo-tatlo. Huwag lang sabay-sabay. Ang dami nagtatanong, no? Ninong, paano malalaman kung luto na yung manok? Gago legit, silipin nyo. Wala namang problema dun eh. Tinan nyo yung gitna nung hita, kung luto na. Tinan nyo yung gitna nung pakpak, kung luto na. Wala namang problema dun eh. Diba? Wala namang scorean to eh. So eventually, masasanay na kayo. Makukuha nyo na siya by feel. Parang nag-driving lesson ako dati. Sabi sa akin ng instructor. Paano mo malalaman kung malapit ka ng sumagi sa pader pag nasa likod ka? Sabi ko, pabiro, sabi ko. Eh di ba baba ako, tapos titignan ko. Tapos sabi niya, tama yun. Oh, ganun din dito. Silipin nyo. Manok lang yan, pare. Kama pressure. Siguro after mga 8 minutes, medyo golden brown na siya, and medyo luto na rin siya. Rap. Masasarap yan, wait nyo lang. Hanguin nyo lang, patuluin nyo, and magluluto na tayo ng sarsa. Tapos natin pirtuhin ang ating manok, no? Magsisimula na tayo sa ating payaman. Buffalo sauce. Magsisimula ang lahat sa Genesis chapter 1. Joke lang. Magsisimula ang lahat sa butter. Yun na, minus ligtas points na naman. Boom! Sige, paapoy mo yung butter, gago. Bago matunaw ako sa iyong pagtingin, ay ilagay mo na ang 2 bote ng payaman sauce. Huwag mong gagawin yun, baka mabasag. Bubog sauce yun, putang ina mo. Tutunawin lang natin yung butter, hahaluin natin ang hahaluin. In an attempt to emulsify the butter to the sauce. Wow, putang ina, no? Emulsify. Natututunan ko kay Erwan eh. Ano? Magsama. So pag yung 2 tao, nakatira na sa isang bahay, nag-e-emulsify na siya. Malamang kulang sa anghang yan, kasi demonyo mga tao dito. Lagay lang tayo ng sili. Labuyo flakes. Pwede rin sariwang labuyo kung mayaman ka. Putangin na, 900 atas ang kilo ng sili ngayon. Tangina, payaman tayo eh. Dapat pala fresh labuyo ginamit natin. Sorry. Tapos, lalagyan natin ng black label. Pare. Oop! Tama na. Mahal yan. Ay, hindi. Mura lang yan. Payaman tayo. Payaman sauce nga eh. Konting tispa. Konting sukal konting loha. Pag okay na, ilagay na ang nok. Teka, titikman ko muna. Okay na naman sa akin ang timpla. Ito sa natin ang wings. Pare. Boom. Tangina mo kung di masarap sa iya, Siyempre pare,
Dahil payaman tayo. Ano yan? Dapat may ano? Gago. Resibo. Droga yan, gago. Ah, paro-paro. Keeping up with the payaman theme, pare. Putang ina, edible gold leaf, pare. Para sa ating mga wings. Pare, tunay na ginto. Ninong lang si Raulo. Sa mga hindi nakakaalam, no? Ang gold leaf ay tunay na ginto at wala itong lasa. Wala itong naiaambag na iba sa dish kundi kintab. Katarantado. Katarantaduhan. Wala, napakamahal. Kasi ito ay legit tunay na ginto, pero walang kalasa-lasa at walang texture man lang na naiaambag, pero andito na tayo, di ba? Sana naman, Boss King, natutuwa ka dito sa ginagawa namin. Pag kumain ka niyan, kunyari kumain ka isa. Wala ka na sahod ng December. Alam ko marami magko-comment dyan, wala namang point ng paglalagay ng ng gold leaf. Totoo. Putang ina mo, teka lang. Umaya na. Sorry. Unat pa sa kulot mong buhok. Konting sauce, konti lang. Golden Pacquiao, gago. Payaman sugpo. Putang ina, ngayon ko lang na-realize. Sa shell natin nilagay, itatanggalan din ng shell yan. Kakainin mo So, ngayon so didilaan mo ngayon yung shell para... Putang ina ng buhay ito. Siyempre, ang ating ribs, punasan mo muna ng basahan bago mo lagyan ng ginto. Putang ina, diba? Tapos pampupunas mo dyan. Eh. Boom! Dugyot! Iyan, parang may kulang sa ribs natin. Anong tingin mong kulang? Kulang ng ginto. Tama! Diyos ko po, patawarin niyo ako. Parang nakukuha sa, sa treasure sa Dota. Golden smoked ribs. Payaman ribs. Saan mo nakikita ang sarili mo 10 years from now? Sasabihin ko, ma'am, nagbabalot ng ginto sa sugpo. Ha? Anong nagbabalot ng ginto sa sugpo? Ma'am, wait ka lang at eto na tayo ngayon. Using payaman sauce and ginto. Meron tayo dito payaman ribs. Using, again, payaman sauce and syempre, ginto ulit. Payaman wings! Payamanok. Payamanok! Using payaman sauce and syempre, ginto. Pero, ang pwede nyo makuha sa video na to is bukod nga sa katarantaduhan ng paglalagay ng ginto sa pagkain, is yung mga technique na ginamit natin. Kung mapapansin nyo, lahat naman to base lang sa isang sauce. Ganun kasi siya ka-versatile eh. And pwede mo actually gamitin ang any sauce na gusto mo, pero I strongly suggest ito na ang gamitin nyo. So, gagawin natin dito. Ano unahin ko? Payaman wings. Pare. Okay na, okay na. Okay na. Grabe naman. Napakagaling mag-debone. Ganun kalupit si Ninong. Dito sa sauce na ginawa natin sa wings, wala ko halos ginawa eh. Diba? Talagang tinimplahan ko lang siya ng konti. Pero ang pinaka-importante kasi dito is yung butter. Diba? Tsaka yung emulsification na tinuturo ko kanina, oo, katarantaduhan lang yon. Pero kung hindi kasi maganda ang emulsion na bubuin nyo dun sa sauce, eh wala, maghihiwalay lang yung sarsa sa tunaw na butter, sa mantika, diba? Kasi ang tubig at mantika ay hindi nagsasama. Next, dito tayo sa ating payaman sugpo. Kainin mo yung balat, ha? Tangina, dapat talaga, inano muna natin eh. Dapat talaga to, binalatan muna natin, tsaka natin nilagyan ng ginto. Wala, didilaan ko yung balat ngayon para makain ko yung ginto. So yung technique na natutunan natin dito is yun nga yung
Yung paglalagay ng stick sa loob ng sugpo para manatili siyang unat. Unat na unat yan. Straight na straight. Kala ko kaya isang buo eh. Kaya ko nang hinayang lang ako. Again, good quality protein, good quality sauce. Hindi ka magkakamali eh, di ba? Last is ang ating ribs. Uy, ang dali naman, no? Grabe. Easy. Parang jowa ng tropa mo. Yan ang ating... Sorry. Ano mo, i-focus mo naman yung ginto, pare. Yan. Diba? Parang gago. Ribs na may ginto, diba? Hindi ako naniniwala na ang ribs ay dapat ay fall off the bone kasi wala eh. Masyadong parang nasisira yung structure ng karne. Dapat lang malinis mo makukuha yung yung laman mula sa buto. Kasi sayang yung itsura niya as ribs. Alam mo, hindi naman to sinabawan eh. Payaman yung kinakain pero napakadugyot ang puta. Yon, ang sarap. Masarap yung sauce, pero higit sa lahat, yung ginawa nating simpleng smoking, sobrang laki ng naitulong, 'di ba? Sobrang laki talaga na naitulong sa flavor and again, yung ginawa nating sauce sobrang basic lang. In-adjust lang natin ng konti yung payaman sauce. And to be perfectly honest, no, pwede nga mismo yung payaman sauce na mismo ipahid mo niyan eh. And magiging napakasarap pa rin nun, 'di ba? So may mga bisita tayo dito, napapalamun natin ng ginto. May kanin ba tayo? Hindi, inuulam ba ang ginto? Tangina, papakin nyo lang to. Luna, gusto mo? Golden, uy, putang ina. Luna, gusto mo ng ginto? Ayun na nga, oh. Nakakaisa aso, kumakain ng ginto, gago.